Nagpainit na ako dito ng tubig. Ilagay natin dito yung ating labanos, kamatis, sibuyas at luya. Maglagay rin tayo dito ng patis. Maglagay tayo dito ng konting asin. Tapos pakuluan lang natin ito. At ayan, kumulo na. Ilalagay natin dito yung ating hipon. Maglagay tayo ng kunting paminta. At syempre, ito yung nagpapalasa ang ating pakwan. Kaya subukan nyo itong ating version na sinigang na may pakwan. Dahil napakasarap, manamis-tamis at maasim-asim. So, takpan lang natin. Pakuluan natin ng mga 3 to 5 minutes. Huwag natin masyadong i-overcook yung ating hipon para hindi matigas ang kanyang laman. Napakasarap nitong version na to na mayroon siyang pakwan. Tapos ang ilalagay ko dito is yung calamansi juice. At naglagay na rin ako dito ng siling haba. At dito ng ating kangkong. Takpan lang natin at pakuluan ng 1 minuto. At huwag natin masyadong i-overcook para masarap pa rin kainin at medyo may crunchy. So ayan, at luto na ang ating sinigang hipon na may pakwan. Kaya subukan niyo ito, napakasarap. So ayan, at ready to serve na ang ating sinigang na hipon na may pakwan. At nakakatakam na. Maraming salamat sa panunood. Kain po tayo.